Nah, shout out po, shout out. Dito muna tayo dito.
kanina natin yung reaction video kay BSM. Check natin dito. Good morning po. Good buntag sa lahat. Diyan mga kalingap mga kaibigan. Bal Santos Matubang, hindi ka iiwan. Bukas kanyang pintuan sa campus. Palad nating mga kababayan, liham sa mahihirap na kaniyang tugon para sa bayan. Mahal buntag. Tapos pusong pagmamahal para sa mga taong nangangailangan. 2023. Ayan, magandang morning. Mga kalingap, mga kaibigan. Risa Avilla Labrique 212. 80 years old po. Mahina ang katawan. Halos hindi makatayo. Tapos operahan mo. Ano mangyari doon sa matanda? Di ba? Kailangan po ang kunin yung dugong namuo sa kanyang ulo. Baka ito ay mga kalingap, pinatake ng pagtaas ng blood, mga kaibigan. Patos na binigay niya po sa atin, kay Bilin Makmak, mga kaibigan. Kapaliwanag ko yan, mga kaibigan. Operation may scout. Tapos, pupunta ka dito ng diet. Kuya Bal, gusto ko maging charity vlogger. Huwag na dito sa diet. Halimbawa, punta kayo ng charity vlogger. Sa mga landing pads po, pinupuntahan na po nila Bulacan, Naga. Ayun ang maganda. Isa naman yung mga pangit. Pupunta kami dyan. Punta kami. Pag may na-scout na, extraordinary. Yan. Pag may babae po mga kaliyot, 4, 5, 7. Ilang araw kayo dyan sa inyong lugar na pupuntahan? Saan kayo? Diyan kami, Kuya Bal, sa malapit lang muna. Pero pagkagayaan ka, ayaw kong umalis, Kuya Bal, sa daet. Kung nasaan ka, nandyan ako. Ang isa na. Gusto mo, sawahin kita. Mag-scout tayo. Mag-scout. Pag nagtanong, nasaan kayo? Ay, ngayon sa ating pong live. Tama naman ang Oreo. Hello, Oreo Boxing Fanatics. Good morning. Gusto mo mag-charity sa Negros? Mag-charity ka. Tama yan. Okop. Good morning. Ano ang Tiklamix TV? Shout out. Kalingap Maymay. Good morning. Watching Praulongga po. Sa yung buntag. Lugar naman tayo. Sa charity vlogger. Okay. Linlin. Kay Rab. Diba dami nakabuntot? Pagiging ko lang. Mga nila magbigay po ng pakimkim at tulong. Tulong at pakimkim. May pakimkim at tulong. Triplets. Lab Sugawa, 4,000. Inday PB,
10,000. Ang laki ng pakimpin ah. Dolores Namandon, 3,000. Aylora Imberakit, 3,000. Lordi Magalpok, 2,000. Nati Promuslimi, 4,000. Christopher Mosilio, 3,500. Janina Pinington, 6,000. Jeep ang Hubasan, 1,000. Wow naman! Candila pa Mix Vlog, Wow! 3,000. Lopez Ruda, 3,000. Lina Barbose, 6,000. Wow naman! Wow! 3,000. Wow! Mystica Yunes, 5,000. Sally Mirano, 2,000. Janet Galban Salazar, 5,000. Gandang Ini, 1,000. Ninang. Sa Ninong po, Val Santos Matubang, 10,000. Joey Ponil, 3,000. Kalingap Tata, 3,000. Kirador, 2,000. Yan po ang mga nagpaabot ng biyaya sa triplex, mga kaibigan. Mga ninong at ninang. Wow Ang mga naman! ninong po Wow! na kalingap nandito Wow! nakalista. Chinat ko na rin sila. Sa mga ninong po, nakalista rin at alam nila yan. Ang basahin ko lang po yung mga nagbigay ng tulong at pakimkim sa triplets. Yung restaurant, doon idaos yung binyagan, babayaran ko ng magkano ang gastos, kain. At litson, 15,000 pesos. Ngayon, pupunta ako sa triplets para po yung ina ay siyang bibili po ng damit. Sapatos, damit. Para doon sa triplets na binyagan. Wow naman! At sa linggo po, Wow! October 29, 3 o'clock ng hapon. Si Ambassador G. Murillo Vlogs ang magbinyag. 1,000. Okay. Okay, alam mo na ang aking bali 14 naman na lahat yan. 14. Kung gustong humabol at magbigay po ng pakimkim, tulong, kayo po bahala. Ano po? Dito na, nilista ko na dito. Ano? Lori D. Magalpo. Nilista ko na ito, okay? Ha? Pupunta sa triplets. Kapag nakaipon tayo ng sapat na panggastos at mayroong sobra, lahat yan pupunta sa triplets. Bilang tulong po ng mga ninong at ninang sa kanila. Triplets yan eh. Triplets yan. Swerte po ang triplets. Isipin mo, isang iyuan, 3 agad. Ay, mga kalingap, mga kaibigan. Ayaw ko na sana po magkaroon ng mga reactor
mga reaktor. Ayaw ko na nga sana magkaroon ng mga reaktor. Kasi maraming reaktor po, may saltik. Ha? May mga reaktor po na kulang sa pansin. Mga reaktor po minsan, wala nang rigla. May mga saltik na. Ganun po yung mga kaibigan. At minsan po naging sanhi na kaguluhan, mga reaktor na rin. Mga thumbnail, mga maling ginagawa, pang-aabuso, pandalait, pambabash. Sabi ko ay, mabuti pang wala ng reaktor. But on the other side, mga kalingap na kaibigan, yung mga OFW po na gusto maging kalingap, vlogger, reactor, reactionist, paano raw sila? Yan ganon. Kasi marami din ako mga supporters, may mga team, like Kalingap Dubai, Kalingap Japan Group, Team Organic, mga Koos Family, mga reactionist yan. Mga reactionist, may mga team sila. Team Mighty Amy. Diba? So, in total, si Kalingap Problem po ay nagbigay at naglahad ng mga reaktor niya. At si Roel ay naglista rin po ng mga reactionist niya. Ako naman po ay, ang gawin ko na lang, yung mga team na tumulong sa pabahay. Tumulong sila sa pabahay ko. Ngayon, wala silang tulong kasi wala man silang, di man sila pwede mag-reaction. Diba? Ngayon po, para tulong ko na rin sa kanila, Si Marilyn Chang dapat alisin. kung gusto nila mag-reaction, okay lang. Walang problema. Kasi mga team niya noon pa man, na mga reactionist, na mga OFW, na ang gusto po ay makatulong po sa Kalingap. Yung iba dyan po nasa Pilipinas na yung umuwi na po sa Pinas, yung iba dyan. At ang kanila pong ano po na ginagawa ay pag-reaction. So, nagbigyan naman po si Ronald ng mga pangalan na doon lang po sa kanya mag-reaction. Hindi pwedeng tumawid kung saan-saan. Hindi pwedeng tumawid kung saan-saan. Kung saan kayo, dyan lang kayo. Ha? Gusto namin po ay kumita kayo. Siyempre Kalingap, may mga views yan. Sana po walang away, walang gulo. Walang away at wala na pong mga kaguluhan na pwede mangyari sa inyo. Kasi pagka magkagulo na naman yan, ay masakit sa ulo. Mga Kalingap, mga kaibigan, itong kay Mighty Amy po, Mighty Amy, sila po ay, siyempre, kapatid ko yan, ha? Panganay na kapatid. Panganay sa lahat yan, alam natin po na isa rin po yung reactionist. Reactor na rin po yan ngayon. Balak nga ni Angie Pangan, si Bing Pangan Matubang, gusto rin mag-reactor. Kaso mga Kalingap, mga kaibigan, tiguwag na ito ay 85 na ito. Makapag-reactor ay mga Kalingap, tuloy-tuloy lang
ginagawa. Mahirap naman na pagayon. 85 na. Ha? Si Bingpangan, mag-reactionist daw siya. Siyempre, utol ko yan, kapatid ko. Magpaalam mga kalinga, kuya. Kuya Bal, gusto kong maging reactor mo. Anong reaksyonan mo, Lula? Si Lula ito, Lula Bingpangan. 85 years old na po ito mga kalinga. Gusto maging reactionist ng kalinga. Sabi ko mga kaibigan, mahirapan ka. Una-una, malabo na mata mo. Ha? Tapos, tiguan ka na. Mamaya masabi ka, Mga kalingap, huwag niyo pong awayin si Kuya Bal Santos Matubang. at mahirap yun. Sabi ko, wag na. Ano na lang, at ito naman ay malakas pa, si Mighty Amy. Pwede pa ito si Mighty Amy. So may team siya po mga kalingap. Ano na lang, at ito po ay makatulong sa kalingap. May introduction siya ginawa. Ito po ang team po na kanyang sinama po sa... Yan o. Wait lang po at basahin ko lang yung kanilang yung kanya pong team ditong ginawa. Si Kalinga Prab, siya po nagbanggit ng mga kasama niya dito ha. Yung mga reactionist po nila. So mga reactionist, si Mighty Amy. At yan po ay ate po ng Kalinga. Emerge. Okay. Inaabuso yung karapatan. Ang po nila ay bantayan ang Team Kalinga. Kasi baka may mga abusador, may mga abusador po ng mga reactionist na gumagawa ng thumbnail na wala sa ayos. Tapos, inaabuso yung karapatan. Ang bawal po yan. So, ang grupo nito ni Mighty Amy po ang announce nung kanyang napili na pwede pong mag-reaksyon sa kanyang mga video. Sa akin po, bawal. Maliban doon sa mga dating may grupo na mga tumutulong sa aking pabahay, sila po pwede pong gumawa ng mga reaction video sa akin. Pwede yun. Pero yung gayon po, mga kalingap, na mag-apply ko, ba gusto kong mag-reaction? Huwag na po at okay na yun. Yung mga team na tumutulong, yung Team Organic, Dubai Kalingap Chapter, Koos, okay na sila, ha? Magandang dagdagan. Si Derek Tulsa, yung mga team nila. Team Maritas, Team Organic, Team Tigangers, ayan o. Kalingap Japan Group, okay na yan. Ayos na yan. Wala na problema yan. Okay na ito, yung mga team na ito ang pwede pong gumawa ng reaksyon. Ngayon, pag may isasama si Mighty Amy, siya po ang mag-announce. At approve na po yung kanila pong team na gumawa po ng reaksyon sa Kalinga. Yung team Mighty Amy, tagabantay, tagapuna sa mga abusado na mga reactionist. Pag kayo po ay, tinira kayo, magsumbong kayo sa amin. Kaya pa bakit ako tinira nito, wala akong ginawang masama. Ayusin ta, ha? Hala po, walang gulo, walang away kayo.
Pag may problema po, magsumbong kayo sa amin at kami po ang magsabi po sa kanila. Ito, para mas malinaw po ang lahat na walang anumang gulo. Walang awayan. Yung mag-isaw-saw dyan, hindi kalingap, huwag niyong pansinin. Ha? Bahala dyan si Mighty Amy na makontrol po niya lahat yung mga nakikipag-away po, no, na wala mang sapat na dahilan o problema. Ano si Mighty Amy po? Magaling naman yan eh. Dahil nga panganay na kapatid, ang hangad nila ay makatulong. Kung sakali po na kayo po ay tinira, inapi, binanata na walang dahilan, magsumbong kayo sa amin. At kami pong bahala. Siguro mag-live si Roel, si Mighty Amy po, at sila pong bahalang mag-announce na kasama sa grupo nila. Okay? Salamat po mga kalingap! Bye-bye and God bless po mga kaibigan. Thank you so much!